May buntag sa tanan. Nanami sa amuhang play sa Mamsar. Picturean mo din ako. Diba? Princess. Hi, how are you today? Yan yung mga 1 month pay. Walang trabaho guys. Char. Hi. Pwede ba pagtanggal na natin to? So nagbalik mi sa Mamsar. Oh, ayan, nagbuhubad ako. Klaro pa. Okay lang. Marali daw sa Jake baliktad. Ay, nilipanan ka ron. Meron. Meron te. I'm losing myself. Tanay na gid ni, dinuod na kita ni. Okay guys, mga una mila may kamong sudan. And ay, got ilaban. Biryani. Wow! Watermelon! Hindi ka din ito. Pero wala ko kanina nasa nandiyo. Uy, binigay ko sa'yo, binalik ko. Okay, nanami silang beach guys. Nanami sa Dana Beach. So first time ko maligo sa Dana Beach. Oh, Maring color to be. muna ang color sa beach. Grabe ka bongga. Pang beach tayo. Pang beach kaya nga dalapan. White sand. And nice place. Nice kayo ang background. Nice ang war. Ang tubig. See? Mga langaligo, grabe ka mga kuan. Reviews na ako ang kwarto. Ay, baba, picturean mo na yung direct, Jane. The lights in here are blinding me. I can't see clearly anymore. I have no fear how this will end. No, nothing scares me anymore. If we never see tomorrow, babe. If we never make it through today. If we never see tomorrow, babe. I know that I lived how I wanted to. Try daw, may mag-try na sa... Dapat dili na kayo magdikit ito mga daw. Ala nga kay sa matawing, ala nga kay sa... Wala ibang kuan, wala ilong sanay ha. Oh, sige, boss. 1, 2, 3, 4 ka na lalong. 1, 2, ready, go! Go. No, nothing scares me anymore. If we never see tomorrow, babe. If we never make it through today. If we never see tomorrow, babe. Hindi mo. Gusto mo yung makita, katanawang camera. See tomorrow, babe. If we never